tara no, akit tayo sa bundok. Tingnan natin yung ano, yung swimming pool doon na ginagawa nila. Kung anong tsura nung ginagawa. Bawal tayo tayo ngayon, siyempre. Yan, fresh. Ligo tayo dahil ano tayo, nakaraan sa Trangkaso. So, ayan, ligo tayo. So, baha dito, yan o. So, baha ngayon dito, baha, yan o. So, baha. Sabay washing na sila ng mga motor. So, baha pa lang gandun. Baha talaga. So, mga bata, oh. Nanggaga, ano? Kuhol. Nanggaga kuhol dito. Tangin ng asim na eh. So, paaso talaga ako. Pag di ka makailag, masigurado makabangga ka. So doon tayo pupunta sa bundok ngayon. Ayun, sa matas na yan. Ito yung bayan ng Balatan. Ayan. Papunta tayo Mangit. Ayan. So mahirap dito pag ano, di ko na to, dito yung madalas makadiskrasya dito banda. Uso na rin dito ang bike, ano? So may mga biker na rin dito kasi yung pahaw kasi dito sa asat na yun, magandang ano, magandang tuwing umaga nagbabike kasi pahawon siya, pwede jogging o. So dito na yung pahon. Pumasok ka ano muna, kwarta ka pa no? So dito mayroon dito riprap. Yan, nagre-riprap na sila dito. Yan o. Hop. Mga nag-aakot ng ano. Uy. Uy.
Parang bito ka ng manok. Oh. So dito may ripple po dyan, ayan o. Yan. Ops, tulay. So, andito na tayo. Bayad. Bayad utang. So dito tayo pupunta. Ito yung ano nila. Bukid. Magbanda siya ng ano. Ano ba magbukan? Ayam? Ano? Ang tigre. Tigre? Yan mga tigre oh. Yan mga aso oh. Salubong na. Mga saging oh. Ayan oh. Dako lang pa pala yung batag. Yun o, mga bago pa lang na ano. Hindi na pwedeng tanuman. Hindi na pwede yun. Batag. So yan. Tayo sa inuulingan nila. Nag-uuling sila dito eh. So yung mga oragon. Dito yung inuulingan nila dyan. May ano ka naman? May inuuling ka? So ganyan mag-ano sila ng ano ng pagkain ng aso oh. Ayan oh. Hati-hati sila. Hati-hati oh. Ayan oh. Walang eh. Oh. Sorry. Ay. Wala, doon sa baba. Tara, sa baba. Ay, sa baba. Nakailan sa ako ka yan? 30. 30. Biro mo na ka 30. 31. Oo. Yun o. May tsura nila. Uy, nag-aaway. Away mga tigre. Mag-aaway mga tigre yan ha. Ha? Mga mais o. Mga bansot. Bansot. Dinigan. Kasi pag kasi nagtalim niyan. Baka tayong iwanan. Iwanap na. So ayan dito oh, yung inuuling pa niya, mayroon pa siya oh. So yan oh, yan daan ang usok. Dalawa pala daanan niya ng usok oh. Para vulkan mayon yan. Yan. So dito yan oh. Malit lang yan. Pira ano? Mga piraan dawan? Dito lang yan. Ayan, Dracula kayaan. Ha? Dracula. Dracula. Aloy. So ayan oh, yun ang usok niya. So bali may nabutas din dito konti oh. So bali itong area na yan, yan yung inuulingan.
So, dito tayo. So, dito yung tanim nila. May bunga na pala rin doon. Rambutan. Ako lang bumakan. Nagbubunga pa sa niya. No? Hindi, wala nanog. Nakunan. Oo, rambutan, oh. May bunga na sila, oh. Sarap nila ng rambutan na yan. So, dito na tayo. Asan yung swimming pool? Ay, ito yung ginagawa sana nila. Swimming pool. Ayan. Ito pala yung sinasabi, eh. So, hindi natuloy. Kasi, nag-ano pa siguro ng budget. So, ito ang ano, again, ano, Ano ba ka? Pambawas tubig. floor drain. Pinaka-floor drain niya, yun. So, punta pala doon pinaka-floor drain niya, binutas. Ayan, lugar na yun. So, ito pala yun. So, ito kasi, nalaman ko kasi ito nung karang linggo na nag-okay sila dito para sa pag-ano ng swimming pool. So, ayan parang pala yung ginagawa nila. So, medyo nagkaroon na ng halaman ng mga damo dahil siguro isang linggo nang di ginagawa. Mga siguro sukat ito mga 3 by 10 yung haba. Kasi mahaba rin, no? So, malaki rin siya. Siguro mga 3 by 10 to. So, kasi tinanong kasi nila ako dito tungkol sa paggawa ng swimming pool kung ano yung mga kailangan. So, sinabi ko naman. So, kaya pinuntahan ko dahil sabi ko tingnan kung nagawa na nila. So, di pala nagawa. Katigil. So, yan pa lang yung itsura. So, di ko alam kung kailan na nila tutuloy. Yeah. Kasi dito kasi sa baba, sapa. So, sa place dito ang tubig. Diyan lang kukuha sila sa baba. Oh. So, kung narinig nyo yan, yung kakasana yan, yan, sapa yan. So, diyan sila kukuha ng supply, papunta dito. So, ibig sabihin, fresh yung tubig dito, nasa supply dito. So, galing sa bukal. Kaya maganda nga talaga itong gagawing swimming pool. Maganda nga talaga dito. So, dito yung dadaanan daw ng sa floor drain niya. Dito banda. Ayan. So, punta dito. Kung mahal nila, kung itutuloy pa. Ayan. Maganda nga talaga dito. Ayan. So, manggabayawas muna tayo. Ito, may bayawas. Ayan. Tapos ito. Lalaki. Yeah. Lagyan natin sa bulsa. Tapos ito pa. Lalaki. Yung taas, kunin natin. So, yan, dito may na. So, ito, nalaglag na lang, oh. Sayang ito. Kunin natin para pakinabangan pa. So, nakakangawit, dalhin. Dito na naman tayo sa Yan, tara. Akit tayo, doon tayo sa taas. Swimming pool, oh. Swimming pool. Yan. Ano kapag kayo? Ano tundan? Ay ba no? Yang Bunguran. Bunguran kung tawagin. Hindi ako takot pa sa kato. Ha? Hindi ako takot pa sa kato. Ay, gugulo mo sa'yo. Magpanik ka pa dyan. Yung oring. Ha? No ring. Ha?
Uring yun. Ay, sundang. Tumitak. So yan pala yung mga orago yung kinukuha na niya ng ano, ng panguling dito. Susuntas niya, no. Ito yung agdan niya. Sobrang taas. So dapat ito na lang ulingin kaso di pwede, bawal magputol ng malaking kahoy dito. So kaya yung mga sanga lang. So yun mga orago, uwi naman tayo. So nakita natin yung ginagawa nilang ano doon. Di pa pala tinuloy. So akala ko tuloy na. Tayo. Sige. Ayan. Ayan tayo sa akin. Tara, doon lang sa bahay. Ano ba ito? Ha? Ano ba ito? Kaya nga ni. Nag-account naman sa ano? Wala nakikita sa kasalan. So dito ba? Ito yung problema sa amin dito. Pag nagpuulan dito sa bundok, lahat ng tubig pupunta dito. So dito sa amin problema sa ano na to. Sa spillway ito. So sana masolusyonan sana to eh. Dahil yan o, naglilinis sila. Ito yung problema sa amin lalo pag malakas yung ulan. Sus, grabing nabaha dyan. Hanggang mahigit hanggang leg pa. So yan. Dito tayo. Yeah. Baba. Ayan. So dali lang. So dito tayo. Dito lang ngayon. Yan. So yun yun natin na. So magano tayo